quality ba talaga ang trending 3D wallpaper bricks wall sticker? Well, I got you, my friend. Ang isang product ay nagiging trending dahil ito ay popular sa maraming tao. Malalaman nating ito ay trending kung ito ay may malaking search volume sa iba't ibang social media platforms. Kagaya ng TikTok, Facebook, Twitter, at YouTube, at sa mga e-commerce platform kagaya ng Shopee at Lazada. Dahil sa maraming kakumpetensya ang mga reseller, gumagamit sila ng price-cutting strategy. Ito ay ang pagbibigay ng mataas na discount sa kanilang product para sa kanila bumili ang maraming customer. Kaya mapapansin nyo na ang trending product ay nasa lowest price. Now, let's back to our trending product. Ang 3D wallpaper brick sticker foam ay isang environmental friendly material. Ito ay ligtas para sa ating kalikasan at sa ating kalusugan. Ito rin ay self-adhesive, waterproof, collision-proof, thermal insulation, easy to clean, safe for kids, and no foul smell. Ang ating best seller ay ang Eden Selection. Ito ay Manila-based company na nagsusupply ng best pricing and highest quality products sa buong Pilipinas. Ang kanyang star rating ay 4.8 out of 5 star. Siya din ay may 298,300 follower. At ang kanyang chat performance ay 99% within hour. For this trending product, siya ay nakapag-generate ng more than 11 million sales. With 151,500 rating. Magkano ba ang offered price ng ating seller sa trending product na ito? Well, to find out, just click the link below to earn almost 80% discount. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell. Overall review, satisfied naman ang mga recent buyers. Thanks for watching, stay positive, stay safe. Anyone you say